Ako po ay nananawagan ng matulungan kami ng Ako Bicol Party List para sa pagpa-check sa aking kapatid ng coronary angiogram. Mula sa ating satellite office sa Kongreso, dumulog si Bencio Siena para sa kanyang kapatid na si Dennis Noblejas Siena na may iniindang sakit sa puso. Ang panawagan ni Bencio, panoorin po natin ito. Ako po si Bencio Siena. Ako po ay nananawagan ng matulungan kami ng Ako Bicol Party List para sa pagpa-check sa aking kapatid ng coronary angiogram na si Dennis Siena sa Philippine Heart Center. Maraming salamat po. At para kumustahin ang kalagayan ni Dennis, makakausap natin ngayon si Bencio. Bencio, magandang hapon sa iyo. Okay, Bencio, kumusta ba itong kapatid mo ngayon? Kapatid ko po ang kapatid mo ang sila at naghihintay po na magkaroon ng coronary angiogram po sa Philippine Heart Center. Apo. Tatay, ilang taon na po kayo, Tatay Bencio? Ako po ay 7 po at 2 taong gulat na. 72 years old na po kayo, Tatay. Opo. Opo. At ito naman kapatid niyo pong si Dennis, ilang taon na po? Ay nagputwalong taong gulang po. Ilan po? 68. 68 years old. Okay. Kayo po ay magkasunudan, Tatay? Hindi po. May isa pa pong kapatid na pong sumunod. Si Dennis po ang dito. Opo. Ilan po kayo magkakapatid, Tatay Bencio? 4 po. 4. So, yung dalawa po ninyong kapatid, kumusta? Na nakakatulong naman po, naaasahan naman po ni Dennis sa kanya pong gamutan? Yung panganay po namin pumanaw na po. Okay. Kaya dalawa na lang po kami. Opo. Eto po bang si Dennis, Tatay, ay meron pong asawa at mga anak? Wala po siyang anak. Nagkaroon po siya ng asawa pero hindi na po bumalik sa Pilipinas. Bumalik sa ibang po. Meron po siyang asawa pero hindi na po bumabalik sa Pilipinas. Hindi na po. Bukas po nung pinasaan sila, pag nung bumalik sa trabaho ng ibang bansa yung babae, hindi na po bumalik. Pero meron po silang komunikasyon. Wala na po. Wala na po. Ibang klase naman itong misis, ano? Pagkatapos magpakasal, saka naman umalis at wala nang pakialam sa asawa. Wala pong magagawa. Ganun po ang nangyari. Opo. Eto po si Tatay Dennis, ano po yung pinagkakakitaan or trabaho po bago pa man po siya nagkasakit ay? Yung po na nagtatrabaho po siya sa construction, medyo nagkaedad na po siya, kung nagsiyapak sa kamambayan, naging magsasaka po. Nagtatanan ng palay, saging, ito pa po. Opo. Kayo po, Tatay Bencio, ano po yung hanap buhay po ninyo? Or ano po yung, meron po ba kayong trabaho pa ngayon? Matagal na po akong retired at ako po pag mag-retire po ako, balik din po ako sa aming bayan at sa ngayon po parang din po ako. Isa po kayong? Magsasaka po. Ay, magsasaka. Opo, Tay. Saludo po ako, Tay, sa mga magsasaka dahil kayo po yung tinatawag na hindi biro yung magtanim. Ano po, Tay? Opo, napakahirap po ng pagiging magsasaka, Tay. Maghapon po kayong nagkayuko. Opo. Kaya lang murang-mura po ang dressing at palay. Opo, isa din po yan talaga sa mga hinaing po ng mga kababayan po nating magsasaka. Tay, saan po kayong probinsya, Tay? Saan po kayo? Marinduque po. Ano po? Marinduque. Marinduque. So, sa probinsya po kayo ng Marinduque. So, doon po kayo nagtatanim. Meron po kayong sariling lupang sinasaka, Tay? Meron po. Maliit po. Kulang po wala pa po isang tayo. So paano yan, Tay? Naandyan ka po ngayon sa kapatid po ninyo. Paano po yung sinasaka nyo pong lupa? Pinapatingnan po ng isang mga pagkasanak nandun po. So meron pong tenant, meron pong nag-aalaga ng... Wala po. Yung pinakinasapan po lang ang nandun. Tingnan nila yung
Apo. pananim namin habang wala po kami. Okay. So kayo po ba, Tatay Bencio, meron na din po kayong asawa at mga anak? Meron po akong natawag sa pamilya. Okay. So, naandun po sila sa Marinduque? Yung dito po sa Metro Manila yung dalawa ko pong anak. Ayun. So, ang reason po kung bakit naandyan ka po ngayon sa Manila ay dahil dito po sa kapatid nyo, Tay? Opo. So, kayo po yung nag-aasikaso muna at nagbabantay? Opo. Dahil wala naman pong mag-iintindi sa kanya dahil yung isa ko pang kapatid may sariling pamilya. Ang kasama po talaga ng aking kapatid talaga din siya yung nanay namin sa 97 years old. Opo. So, ano po tayo, sino po nakapagsabi po sa inyo na sa Ako Bicol po kayo lumapit at makakatulong po sa inyo? May kilala po ako na nagsabi na punta dito sa Ako Bicol at dahil marami pong natutulungan kaya nagbakasakali po ako nung linggo ay wala po at Monday daw nga po kaya ngayon po ay sinadya ko. Opo. Okay. So ano po, Tatay, yung sinadya po ninyo dyan? Ano po yung alalahanin po ninyo ngayon? Yun po pagdating nga pambayad sa pagkaano. Pangbayad sa? Sa coronary program. Okay. Okay. So, kayo po, Tatay, ay naniniwala po sa Ako Bicol na matutulungan po kayo, kaya po kayo ay nagbakasakali pumunta po dyan. Opo. Okay. Kaya marami pong natutulungan kaya pumila na rin po. Opo. Para malaman po natin, Tay, na yung sinabi po sa inyo ng Ako Bicol ay marami pong natutulungan. Alamin po natin yan, Tay, ano? Pero malakas po ba, Tay, yung inyo pong paniniwala na talagang matutulungan kayo ng Ako Bicol? Kung po ang loob po na talaga kayo natutulungan ng Ako Bicol. Okay, so eto, Tay, makinig po kayo para matugunan po ang inyong alalahanin at ang inyong pong pinoproblema. Makakausap po natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Ay, Ma'am Remy, magandang hapon po. Sa Tabang Ora mismo po, magandang hapon din po sa inyo. Apo, Sir Alvin, eto po si Tatay Bencio, kapatid po ni Tatay Dennis. Ngayon po, meron po siyang hinaing na alam niya po sa sarili niya na makakatulong po talaga yung Ako Bicol Party List. So ano nga po ba yung maitutulong ng Ako Bicol Party List sa sitwasyon po ngayon ni Tatay Dennis, kapatid po ni Tatay Bencio? Opo, actually po, Ma'am, nabasa ko yung kaso po niya, yung pasyente po natin, pati po napakinggan ko yung mga kanina po, yung mga usapan po ninyo. Wala naman pong problema dyan, yung kanya pong problema na halaga para po doon sa papapagamot o papapagamot para sa kanya, ay sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List, buong buo po. Ayun, buong buo, Sir Alvin, meaning to say wala na po silang dapat pang problemahin. Wala na po, wala na po. Apo. Ginagawa na lang po natin ngayon, we will process the request, no, to the Department of Health for the release of GL guarantee letter para kay patient po. Apo. So ano na lang po yung dapat nilang gawin, Sir Alvin, para po ay matanggap na po nila itong guarantee letter galing pong Ako Bicol Party List? Yes, since we are actually processing right now the request ng medical assistance para po sa kanya, all he has to do is to wait for the release of GL coming from Department of Health. Tatawagan po siya ng mga party list upang makuha na po niya yung guarantee letter. So it will take mga several days, mga 1 or 2. Tatawagan po siya ng ating mga coordinators para po maibigay niya na dun sa ospital yung hinihingi niyang medical assistance. Ayun. So, maraming salamat, Sir Alvin. Balikan muna natin itong si Bencio. Bencio? Apo, anong masasabi mo? Napakinggan mo si Sir Alvin. Ipoproseso na itong iyong kahilingan 1 or 2 days. Makukuha mo na itong guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List at wala na daw po kayong dapat pang alalahanin dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List itong hinihiling nyo po para kay Dennis, Tatay Bencio. Maraming salamat po sa inyo. Apo, gumaan po ba yung pakiramdam nyo, Tatay Bencio? Masaya po ako. Ayun. Hindi ko po alam kung paano Opo. Naiiyak po kayo, Tatay Bencio. Gaano niyo po kamahal itong kapatid po niyong si Dennis?
Kasi po, punto namin siya, kami po talaga ang yung magkasama na gano'n nawala na niya ng trabaho. Hindi ko nagsasabi. Lagi ako niya tumira. And then, of course, kahit yung kapatid na Opo. Tatay Bencio, ako po ay saludo po sa inyo dahil bibihira po yung ganyan po ng pagmamalasakit sa kapatid, ano? Lalo pat lalaki po kayo at matanda na din po kayo. Pero andyan po kayo, gumawa po kayo ng paraan para po mailapit ito sa Ako Bicol Party List nang matulungan po itong si Tatay Dennis ng kanya pong hospital bill. Maraming salamat po sa inyo, Tatay Bencio. Dapat po maraming salamat po. Ang Ako Bicol kasi pinarapan mga Christmas dati po. Maraming salamat. Opo. Makakarating po yan, Tatay Bencio, kay Congressman Saldi, ang inyo pong pasasalamat po sa kanya. Ano? Mabuhay po kayo at ingatan po kayo ng poong may kapal, Tatay Bencio. Maraming salamat din kay Sir Rex, ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat.